Umabot sa 600 residente sa bayan ng Pilar at Orion, Bataan ang nakatanggap ng tulong galing sa Department of Labor and Employment o DOLE sa ilalim ng programang Tulong Pangkabuhayan sa Ating Disadvantaged at Displaced Workers o TUPAD. Nagkakahalaga ng 4,200 pesos ang natanggap ng bawat benepisyaryo bilang sahod sa pagtulong ng mga ito sa iba't ibang proyekto ng kanilang komunidad sa loob ng higit isang linggo. Isa ang tupad sa mga programa ng ahensyang DOLE na ang adhikain ay makapagbigay trabaho sa mga Pilipinong hirap kumita sa panahon ng pandemya. Tinatayang nasa 1,200 na katutubok ay ito umano makikinabang sa inilunsad na vegetable farming program sa mga bayan ng Florida Blanca at Porac at lungsod ng Mabalacat sa Pampanga. Bahagi rin ng programa ng tulong pangkabuhayan sa ating disadvantaged, displaced workers o TUPAD. Sa ilalim ng naturang programa, magtatanim ng gulay gaya ng kamatis, kalabasa at talong ang mga katutubo na maaaring gamiting pang-ulam at ibenta. Paraan daw ito upang matiyak ang food security at mabigyan din ng kabuhayan ang mga katutubo na apektado ng pandemya. 8 sektor sa Freeport area of Bataan ang tumanggap ng safety seal mula sa Department of Labor and Employment o DOLE. Ito ang Almatec Manufacturing Corporation, BFT Global Footwear Manufacturing Incorporated, DI Don Patrol Manufacturing Corporation, Dongin Sunbirds Corporation, East Camtech Corporation, Essilor Manufacturing Philippines Incorporated, Mitsumi Philippines Incorporated, and Perpetual Prime Manufacturing Incorporated. Ayon sa DOLE, patunay daw ito na sumusunod ang mga nabanggit na kumpanya sa health and safety protocols upang malabanan ang pagkalat ng COVID-19. Liban sa ligtas sa lugar pagawaan, paraan din daw ito upang higit na makahikayat ng mga mamumuhunan na siyang susi sa pagbangon ng ekonomiya ngayong may pandemya. JM De Jesus, CLTV News.